Let me just check the questions. Hi! Oh my God, we have 5 viewers now. So magsa-start na po tayo. Hello po mga kabayan! Welcome back to my channel, the Pinay Abroad Vlogs, the gawin vlog version 2.0. Perfect! Perfect guys! May mga halaman po ako dito just to, to elevate the scenery kasi medyo dull po siya. Kasi then pag siya, live din siya, medyo, alam mo yun, yung signal. Parang puti ng ko. So for today's video po is that Q&A pa rin po siya. So every Friday, I try to do a live video in my YouTube channel here, Pinay Abroad Vlogs, for any updates and any questions na na gusto nyo malaman when it comes to traveling here in the UAE, or when it comes to, mga updates ngayon because of the current situation, pandemic. Kasi from time to time talaga, yung mga rules, restrictions ng pagta-travel dito sa UAE is changing. Every week, sometimes every day, it's changing talaga guys. So you have to read more to be updated more kung ano may yung mga restrictions nga. So later on, I will just go through ano yung mga general information na kinakailangan yung malaman when you are traveling here in Dubai or in Abu Dhabi. And also, you can ask me questions. May live chat po tayo. You can ask me questions in our live, and I will try to answer that kung alam ko man siya. By the way, guys, this information, disclaimer lang, I'm not affiliated with immigration or travel agency. I'm just a standalone channel who tries to, try my best to help others as well who want to travel here or work here in the UAE, particularly sa Abu Dhabi and Dubai. So that's it, guys. May mga questions po ako mamaya later dito sa Instagram and sa Facebook na rin na pwede nating sagutin mamaya. So let's just go through first ano yung mga updates when you're traveling to Dubai and Abu Dhabi. Later on, guys, I will inform you kasi may updates sila about going here in the UAE for as tourists. So first and foremost, dito sa UAE guys, may three main airports. Usually Dubai ang mga travel, ang mga flights going to Dubai or Abu Dhabi, and may airport din sila sa Sharjah, but yung dalawang airport is Dubai and Abu Dhabi. Dubai is the tourist hub kasi so mas maraming tao doon, and then Abu Dhabi is the capital state or the capital Emirates. So yun yung two main topics na i-discuss natin. For Abu Dhabi guys, by the way, for UAE, they have what is called green list countries. Sa green list countries, ang Pilipinas is not included sa green list countries. Kung green list sana ang Pilipinas, medyo mas okay mag-travel ngayon dito sa UAE. By the way, yung green list countries, these are the countries na hindi na kinakailangan mag-quarantine kapag pumunta sila dito sa UAE. Dapat lang may negative na PCR test lang na kinakonduct sa airport. So kapag natapos ka na, may negative PCR test ka na, hindi mo na kinakailangan mag-home quarantine. So ano yung mga green list countries? This is as of February 7, 2020. We have Australia, Bhutan, Brunei, China, Greenland, Hong Kong, SAR, Iceland, Mauritius, Mongolia, New Zealand, Saudi Arabia, and Singapore. Ito lang yung mga countries na kapag arrival dito, may negative PCR test na hindi na kinakailangan mag-home quarantine. Kapag
other countries like Philippines, kinakailangan mo pang mag-home quarantine for 10 days. This one, guys, for 10 days is if your flight is from Philippines to Abu Dhabi. 10 days lang po ang quarantine. Aside pa po yan siya sa PCR test and negative PCR test pag upon arrival. So, which we will discuss later. Yun na nga. So, 10 days home quarantine. Kapag galing kayo sa Pilipinas and papunta kayo, yung flight nyo is going to Abu Dhabi. 10 days quarantine. May ibibigay sila or ipapasuot sila sa yung wristband na yung mamomonitor nila. So, kapag hindi ka talaga nag-follow sa rules ng home quarantine, ang laking fine po niyan, which was discussed last week nung nag-live po tayo. Guys, huwag kayong maghiya. You can ask me questions, okay? We have 9 viewers now. So, medyo marami-rami na. So, when yun na nga, they will give you a wristband if your flight is going here in the Abu Dhabi. Ito yung may GPS sila. So, kapag lumabas kayo or nag-violate kayo sa home quarantine rules, never do that, guys. Kasi monitor nila. Kaya may wristband silang ibinibigay. And also, here in Abu Dhabi, they have what is called Al Hussein app. Sa Al Hussein app, guys, ito siya. Ganito siya. Ito siyang blue na nakikita mo siya. Basta i-search nyo lang Al Hussein app, ALHSN. If you're traveling here in the UAE, you have to download this app in Abu Dhabi, Al Hussein app. Dito sa Al Hussein app, you can see your status. Like, negative ka. So, ito yung mga tinake ko ng mga PCR. Medyo marami na. And negative siya. So, ganun siya. As of 16th of February, like few days ago, nag-PCR test. So, you have to download this Al Hussein app kapag yung flight nyo is Abu Dhabi. Kasi dito nyo monitor yung result nyo for the PCR test. Now, guys, if you're traveling going from Philippines to Abu Dhabi, the PCR test requirements na pagpasok niyo sa airlines nyo is no more than 96 hours before departure. Dapat may PCR test kayo. This is very important, guys, for tourists, okay, later on. For resident ng UAE, kinakailangan magpunta kayo sa uaeentry.ica.gov.ae for your entry status. These are for the residents of UAE. Kung expat ka man, kung basta residente, ganun. For OFWs din na resident yung status dito, magpunta kayo sa uaeentry.ica.gov.ae kasi kinakailangan yung i-check yung status nyo doon kung makaka-entry kayo dito sa UAE. That's it. Now, for tourists, this is very important. Sabi ko, nag-note nga ako kasi para hindi ako malito. So, for tourists, if you are traveling to Dubai via Abu Dhabi, for example, your flight is from the Philippines to Abu Dhabi, you must have an Abu Dhabi tourist visa. So, yung visa nyo, guys, should be issued by Abu Dhabi kapag yung flight nyo is Philippines to Abu Dhabi, kahit na papunta naman kayo sa Dubai. That's very important, guys, kasi hindi kayo palulusutin ng immigration. Tourist visa issued in Dubai will not be accepted. Ang Abu Dhabi kasi they are very strict when it comes to like this. Kasi sabi, medyo mas marami itong kaso doon sa Dubai. So medyo strict yung implementation ng Abu Dhabi when it comes to things like this. So again, kung ang flight nyo is from Philippines to Abu Dhabi, even if yung destination nyo naman is papunta kayong Dubai, dapat yung tourist visa nyo is issued in Abu Dhabi. Kapag yung tourist visa nyo na process sa Dubai or issued ng Dubai, hindi kayo palulusutin ng immigration. May mga questions tayo. We will entertain the questions later. So, that's it. By the way, guys, I got vaccinated already on my second vaccine. So, 2 doses siya. First dose and then second dose. Yung second dose is yung 21st ng Feb. Kailan ba ako nag-second dose? 21st ng Feb, hindi ba pala? Ano pala yun? 11th ng Feb, 21st pala ako January 21st ako nag-first dose, and second dose ko is 11th ng Feb. Sabi for updates lang,
nabasa ko kasi actually na nagsa-stop muna sila ng mga ngayon. Ang pina-prioritize muna nila for the COVID vaccine is yung mga um, may mga mahina yung immune system, mga senior citizen, ganun siya. So, nag-stop muna sila. I don't know when, and then in the coming days, kasi parang may dumating na naman ng another batch of COVID vaccine. Now, this is, again, for Abu Dhabi, 10 days yung quarantine kapag yung pupunta kayo dito sa Abu Dhabi. And then we will talk about for Dubai. So COVID-19 test in Dubai, magkaiba sila sa Abu Dhabi and Dubai. Iba-iba yung mga rules nila. So you have to make sure kung saan man kayo pupunta. For Dubai, COVID-19 test must be done 72 hours before the scheduled flight departure time. So, yun sa Abu Dhabi, kung Abu Dhabi yung flight nyo, 96 hours dapat. Kung Dubai ang flight nyo, 72 hours lang, pwede na siya. And it's very important that yung PCR result nyo is either in English or Arabic and dapat printed siya, bawal handwritten. Ganon siya. So for UAE residents na yung flight is sa Dubai, you have to kukuha na naman kayo ng entry permit from the General Directorate of Residency and Foreign Affairs para makapasok kayo sa Dubai. This is for residents. GDRFA, kinakailangan nyo mag-log in sa website nila and check your status. And then, you have to download yung app na nila is COVID-19 DXB app. As far as I know, pag nasa kayo, pag yung flight nyo is Dubai, dapat 14 days yung quarantine nyo. Aside ba to siya sa negative PCR test result. So kung galing kayo sa Pilipinas, kinakailangan nyo, pag Abu Dhabi kayo, 96 hour, no more than 96 hour yung PCR test result nyo upon departure. Kapag Dubai naman, 72 hour. Yung Abu Dhabi, 10 days ang home quarantine. And then sa Dubai, 14 days ang home quarantine. Yung app for Abu Dhabi is Al Hossein app. That's ALHSHOSN. Ganun siya. HOSN ba tama? HOSN, Al Hossein app, yung ida-download nyo to check your COVID result. Kapag sa Dubai naman kayo, COVID-19 DXB app, yung i-check nyo, It's very important, guys, na you know these things kasi nga, very strict ngayon dito sa Abu Dhabi kasi tumataas yung case nila from less than 1,000, nagdi-3,000 na sila daily ng mga new cases. So, nag-strict na naman sila ngayon. And yung mga restaurants, kumukonti na din yung dapat nila accommodate. And yung mga buses, guys, if you really followed me before yung buses na yung really pandemic, mga April, kaya ba yun? Mga June something? Ganun. Parang medyo strict talaga sila sa transportation nila. Recently, actually, may new rules sila na sa taxi is 1 passenger lang yung regular taxi. But 3 days lang yun siya na-implement kasi nagreklamo yung mga taxi drivers. So ngayon, 2 passenger na yung So, alam mo yun, babago-bago talaga ang result nila. And if you do want to know more about these things, pwede kayong magbasa sa ma-recommend ko na mga news outlets na yung Khalij Times, pwede kayo Gulf News and National. Ito yung The National, ito yung mga top news outlets nila dito na pwede talaga kayong magbasa kasi updated sila doon sa mga measures and COVID-19 measures dito sa UAE. Now, let's go through the questions. Nandito pala si, hello po, Miss Neribel, Neribo Kali. Ma'am, ask ko lang, naka more than 10 days na ako dito sa Dubai, home quarantine from Saudi. Mag-e-exam ako sa Monday sa Abu Dhabi para sa licensure. Allowed na kaya ako makapasok? Makapasok. 10 days quarantine. Neribo Kali, as far as I know, 14 days quarantine ata pag nasa Dubai ka, kapag Dubai yung Dubai yung flight mo. But this is from Philippines. I'm not so familiar kapag galing ka sa Saudi Arabia. I'm really sorry. Pag ganun, mag-exam ako Monday sa Abu Dhabi para sana na kayo makapasok.
I would suggest na magtawag ka sa, saan ba yun? I will check kung saan kayo pwedeng tumawag and then i-PM ko po sa inyo. Kung you can DM me in my Instagram, Pinay Abroad Vlogs. So kapag nakita ko yung number na kailangan mong tawagan, I will DM you. From Rose Need Nab, tanong lang po, send siya, and di ko po kasi alam magkaiba ba ang Dubai, UAE at Abu Dhabi, UAE. That's okay. Actually, minsan, kapag bago ka talaga sa UAE, medyo confusing din siya. Dito po sa UAE, Miss Rose, is they have, UAE po siya, ang bansa niya is United Arab Emirates. It has 7 Emirates. Isa na yun ang Dubai and Abu Dhabi. Ibang Emirates to siya. Parang ibang state siya. Ganon. Ganon siya. Ang Dubai is like the tourism hub. Ito yung mas kilala natin sa Pilipinas kasi ito yung parang napanood natin sa movie. Ito yung mas kilala at saka mas common sa atin dito. And then Abu Dhabi actually is the capital city. Mas malaki po ang Abu Dhabi pero medyo probinsya siya. Ganun po siya. So magkaiba po yung Dubai and Abu Dhabi state. Kaya although one country po siya, iba-iba yung mga rules nila for the pandemic measures or flight measures. So, you have to make sure na ano yung mga, kung saan ang flight mo, follow mo doon sa Emirates na yun. Ganun po siya. You're welcome po. From Jason Candelaria, iba-iba na po ba ang applications ng ICE entry permit pa UAE kasi lang lagi kasi ako rejection. Ang ICA po, yung, ano ba tawag sa ICA? Ano ba yung meaning ng ICA? Hindi ko na, basta ICA po, Mr. Jason, is for resident for Abu Dhabi. And then yung GDRFA is for Dubai, resident for Dubai. So kung Abu Dhabi ka po, or yung visa nyo, resident visa nyo is issued Abu Dhabi, dapat ICA ka. Check mo yun sa ICA, which is, ano saan ba yun? uaeentry.ica.gov.ae. Actually, nabalitaan ko before na wala na, hindi na to siya required before. Pero parang inaano na naman nila, hina-highlight naman nila na kailangan mong i-check yung entry status mo dito sa ICA na website before you can enter. Mr. Jason, yung friend ko po, parang sabi niya, mas better kapag yung madaling araw ka po ewan ko lang kung it's still applicable, parang madaling araw ka kasi hindi masyadong marami nag-a-apply on those times. Ganun siya. Madaling araw dyan sa Pilipinas. Something like that. So, itry niyo po siya. And then, for Miss Rose, naguhugas po. Watching po ako habang naguhugas. Thank you so much. Actually guys, to be honest with you, bumabalik na naman yung mga stricter rules nila. Yung, alam mo yung bago nag-umpisa ang pandemic. Kasi nga, tumataas yung kaso nila ng COVID dito. Especially sa Dubai. Dito sa UAE, before, less than 1,000 na yung mga kaso ng COVID. But now, na sila, 3,000 plus na sila. So, nag-strict na naman yung rules nila. I'll show you in my next videos about yung mga restrictions na naman ngayon sa bus, public transportation nila. And then sa offices nila, yung office namin actually, which I can show you later on, yung office namin is nagbawas na naman sila ng mga workers doon sa office namin. So parang 70% capacity na naman ang allowed. For the government nila dito sa UAE, government and semi-government, I think, is that only 30% can work in the office. And then the remaining, those people na pwede namang magtrabaho sa bahay nila is that working in the work from home. We are back to work from home dito sa UAE. Sana naman matapos na para makapag-travel na tayo at makauwi na rin, makapagbakasyon na rin ng Pilipinas. So, dito, from Reina pala, si Reina pala nagtatanong siya, in my case, yung nagpunta ako dito sa UAE, I'm not sure if she's working, she's watching, Reina May, she asked me if yung nagpunta ako dito sa UAE, nag-resign po ako. Nag-resign po ako noon, but if
kung may maa-advise man po ako sa inyo, kung plano niyo magtrabaho dito ha, magturista at magtrabaho or mag-visit dito sa UAE at magtrabaho, huwag muna kayong mag-resign diyan sa trabaho niyo. Para makakuha kayo ng leave letter and yung certificate of employment. That's very important, guys. Kasi yung immigration, guys, they have to make sure na may uuwian kayong trabaho sa Pilipinas. Kasi kapag wala na kayong trabaho sa Pilipinas, of course, they would think na magta-try po kayong maghanap ng trabaho dito sa UAE. So that's very important na may leave letter kayo and certificate of employment kayo sa trabaho nyo. Now, if gusto nyo na talagang gusto nyo talagang mag-resign na sa work nyo, ang ginawa ko kasi that time, kasi yung manager ko is ka-close ko, so pwede ko lang siyang mahingian ng pabor. So, although nag-resign na ako that time, humingi ako ng certificate of employment, leave letter sa kanya para maalaw ako para maipakita ko sa immigration. So if you're lucky and your manager is like that, so it would be better, guys, na humingi kayo ng leave letter and certificate of employment. Kasi ang immigration, they have to make sure na travel ka lang talaga for leisure and hindi ka uuwi ka sa Pilipinas at hindi ka mananatili dito sa UAE. Kasi nga, guys, nung pandemic kasi marami talaga dito sa UAE na nag-tourist or nag-visit visa dito sa UAE na napauwi nila that time. And of course, gastos yun ng government. So they want to make sure na hindi na ito mangyayari. So better to acquire these documents kapag plano nyo pa talagang magtrabaho dito sa UAE. Sabi po ni Rebo Kali, okay lang kaya kung sasabihin ko sa border ng Abu Dhabi yung real reason ko ba't ako papasok sa Abu Dhabi, like mag-e-exam ako. Naka-tourist po kasi ako, baka maisip sila nag-apply ako kaya ako nag-exam. Ano po yung exam nyo, Miss Nerebo? Miss Nerebo, ano po yung exam na sinasabi nyo po? Licensure exam. I think kung may maipapakita ka naman po na paper or email, i-print nyo na lang, may better. Kung may maipapakita naman po kayong email, I think it would be fine. Kung 10 days, kasi yung sa Dubai, kung sa Abu Dhabi po kayo 10 days lang naman yung quarantine required nila kapag galing kayo sa Pilipinas. So, I think it would be fine po. You can try na lang. But make sure na kayo mag-print kayo ng proof na mag-exam kayo for licensure, wag yung soft copy lang. That's for Miss Regina. And then for actually, guys, marami talagang concerns ngayon about kung makakapag-travel ka kahit wala kang kamag-anak dito sa UAE. This is not to discourage you guys Actually, in the pre-pandemic, like in normal situation, pwede talaga, they are not strict here in the UAE na pumasok dito sa UAE yung mga tourist, ang strict lang talaga is yung dun sa Pilipinas, dun po kayo magproblema. And maybe you can travel after everything. Next month, maybe I can update you on something kasi parang magbabalik na ata sila. Kasi nga, dito sa UAE, may expo sila. Actually, it's Expo 2020 na-move na to 2021. So I'm not sure, but I think they will be opening doors to more tourists and more tourists and visit visa dito next month or in the coming months. But now talaga, guys, medyo strict pa. There are a lot of people who DM'd me na hindi po sila nakalusot kasi wala po silang kamag-anak dito sa UAE. So kapag wala po kayong kamag-anak dito sa UAE, I think it would be better doon kung mag-chat kayo ng magpapag-cross country kung saan man open na ngayon dito sa Asia. Ganun po.
From Joy Tuazon, Ma'am, tanong ko kasi balak ko mag-Dubai sa April and balak ko pong mag-Hong Kong muna tapos Dubai. Pero magagaling po ako dito sa Pilipinas. Need ko po ba ng hotel booking sa HK sa unang destination ko? From Miss Joy, yes, Miss Joy, sa Hong Kong, kung magtuturis po kayo sa Hong Kong, dapat po may ano kayo doon, hotel accommodations kayo sa Hong Kong. And dito sa Dubai, kung may kamag-anak naman kayo na mapagsistayan na may flat or may apartment dito, no din na kayo mag-book ng hotel dito or accommodation. But for Hong Kong, I think in my case kasi, Singapore ako. So nag-book ako ng accommodation in Singapore. So I think it would be safe for you, Miss Joy. Actually, your plan is good kung mag-cross country ka from Hong Kong to Dubai. But you have to make sure na may hotel bookings ka para sa Hong Kong, may mga itinerary ka din po kasi magtuturist ka doon, di ba? So, you have to make sure na meron ka pong mga ganito kasi to provide to the immigration, to prove nga that you are going there as a tourist. From Mr. Ian, nandiyan po ba si Sir Ian? Say hi po sa ating chat. Mr. Ian Corona. Corona? Bakit Corona? Corona pala. Mr. Ian, sabi niya po, ma'am, ask lang po ulit, open na po ba mga establishment dyan sa Dubai if ever mapunta ako dyan? Madali lang ba ako makahanap ng work? At magkano dapat pocket money ko if ever? In my case I would suggest na my total gastos na ko is 50,000, I think. That was 2016. Mga 50,000 yung mga nagastos ko, not only pocket money. So lahat na yun siya, yung 1 month allowance ko, yung 1 month na food ko, 1 month na bahay ko, yung flight ticket ko, and hotel accommodations ko sa Singapore, mga 50,000 more or less. So I think po, Mr. Ian, you can ready like 50 to 70,000 just to make sure na everything will be fine, na parang may enough kayong fund in case na matagal kayong makahanap ng work dito. Actually, Mr. Ian, dito sa UAE, madami talagang work before But marami akong nabasang news about opening works na kasi may may Dubai 2020 Expo sila which is happening, I think, October until April. So they have to draw mga tourists, mga workers dito. So I think in the coming months, medyo marami ng work dito sa UAE kasi I don't think magbabawal na sila na mahigpit na that time kasi they want people coming to to the expo. At ang laki ng gastos ng expo nila. Marami silang gazebo pa tawag noon. Marami silang mga tinayong mga structures doon sa Dubai. And yun na nga, para makabawi sila sa mga gastos nila. So I think they will be more open in the coming months kasi paparating na po ang Expo 2020, which is 2021 na nangyari because of pandemic. So sa October po yan, mag-open yung Dubai Expo. Expo 2020, I mean. From Heidi Ann. Heidi Ann, ate, kailangan ba magpa-vaccine kapag pupunta ng UAE? Mag-quarantine din po ba pagdating dyan? If you're going here in the UAE, hindi pa required that you are vaccinated. Kapag pumunta kayo dito, it's not required. But it's required that you have PCR test. So, Heidi, if you are traveling going to Abu Dhabi, your PCR test should be no more than 96 hours before departure. Kapag Abu Dhabi po yan, Pilipinas to Abu Dhabi. Kapag Dubai po is no more than 72 hours upon departure, yung negative na PCR test mo. Now, for Filipinos galing po sa Pilipinas, traveling from Philippines to UAE, kinakailangan mong mag-PCR test na negative. And then, ang quarantine po, if your flight is going to Abu Dhabi, ang quarantine is 10 days. But
if your flight is going to Dubai, I think 14 days. 14 days yung quarantine na gagawin mo. If your flight is from Abu Dhabi. Now, make sure po, again, for tourist visa, for traveling here in the UAE, tourist, yung traveling to Dubai via Abu Dhabi, you must have an Abu Dhabi issued tourist visa. So again, if you are traveling from Philippines to Abu Dhabi, dapat yung tourist visa nyo is issued ng Abu Dhabi. Even if your final destination is Dubai. Hindi kayo papapasahin sa immigration ng UAE kapag yung flight nyo is lumapag kayo dito sa Abu Dhabi and yung tourist visa nyo is issued ng Dubai. So you have to make sure of that. That's for Miss Heidi. So magka-quarantine din po ba pagdating dyan? So magka-quarantine din po 10 days kapag Abu Dhabi and then 14 days kapag Dubai ang flight nyo. Okay, we still have questions here. Kung may mga questions pa kayo guys, just ask me in the chat box. May nagtanong po sa akin, sana yun si Madam. Okay, from Miss Pauline. Hello po, I've started watching your vlogs po last month. Thank you so much. It happens po na nag-research ako on how to apply abroad. Right now po, nasa Pilipinas pa lang ako and still gathering information kung ano po ang magandang way para makapag-apply, if through agency ba or direct. Okay. Actually, Miss Pauline, depende po yan siya sa situation nyo. For example, Miss Pauline, if may kamag-anak mo kayo dito sa UAE, pwede kayong mag-tourist dito sa UAE and kung nakapasok na kayo dito sa UAE, pwede kayong mag-apply ng trabaho. Especially for women, medyo mas mabilis pag babae ang maghanap dito ng trabaho. Kung mag-i-agency kayo, make sure po yung agency na pag-a-applyan nyo is affiliated siya sa website ng labor sa Pilipinas. Ano ba tawag nun? Dole ba? Basta i-check nyo yun yung agency. Pero dito sa UAE, just to be honest dito sa UAE, when you want to work in the UAE, very common yung tuturist kayo dito and dito na kayo mag-a-apply and then i-convert na to work permit yung visa nyo, something like that. Mas common po yun siya compared to agency. Yan yung mga nalaman ko. From the net, hi, saan kayo pwedeng mag-cross country na maganda? Yun, madali bang tourist sa Asia? In my case, I'm not sure, Miss Nanette, if open na po yung Singapore. But in my case, nag-cross country po ako sa Singapore. Singapore is very open to tourists kasi hindi na kinakailangan mag-visa. Make sure, Miss Nanette, mag-suggest ko lang, yung mga country na pupuntahan nyo is that yung wala nang kinakailangan visa ang mga Pinoy. Better po pag ganun. Para hindi na po medyo less na lang yung gastos ko. Pwede kayo sa Singapore, pwede kayo sa Malaysia, Thailand I think is also open for tourists. From Miss April. Hi po, ask ko lang po kasi patapos ang kontra ko dito sa Saudi sa November. Gusto ko mag-cross country at kumuha ng tourist visa at mag-apply ng work sa Abu Dhabi. Paano po ba ang process? Thank you. Actually, kapag galing ka sa Saudi Arabia, ito yung green list countries. Isa siya sa mga green list countries. So, hindi mo na kinakailangan mag-home quarantine kapag galing ka sa Saudi Arabia. So, pwede ka kumuha ng tourist visa dito. Ito lang ang suggestion ko lang. Pero double check mo pa rin po. Pwede ka kumuha ng tourist visa dito. And dito ka na mag-apply ng work. But make sure po na kasi dapat may ka dito, may what do you call that? May matitirahan ka or better if may may flight ka papuntang Pilipinas. Ganun siya. Dapat may pabalik ka na flight papuntang Pilipinas or pabalik ng Saudi Arabia. Kasi para papasmukin ka. Yan po kasi yung ginawa nung isa din subscriber ko, galing siya sa Saudi. May may reservation, may flight po siya from here to
from here sa UAE to Pilipinas. So, better po, Miss April, na may pabalik kayong project. I-check nyo rin po sa sa travel agency na mapakukunan nyo ng ticket kung ganito kung advisable din po siya. Kasi dun sa isa sa subscriber ko, yun yung ginawa niya. From Saudi siya, pumasok siya sa tourist dito. Actually, may employer na po siya. Pumasok sa tourist dito, but although may employer na siya, kumuha pa rin po siya ng ticket papuntang Pilipinas para, alam mo yun, hindi siya mapagdudahan na mag-work siya dito kasi kinakailangan mo umuwi sa Pilipinas or bumalik sa Saudi. Ganun po ang ginawa niya, Miss April. So, itry niyo po. From JM Martin. Perfect! Hello, Mr. JM. Shout out po to Mr. JM. Paano kung may exit visa? Ano po yung exit visa? May exit visa na pabalik sa Saudi po ba yun, Miss April? From Mr. Julius Bukog. Ma'am, gawa ka video about Apostle. Wala na kasi red ribbon ngayon. Okay. Yes. Actually, hindi na required yung red ribbon ngayon sa documents nyo. I think you have to, what do you call that? Ipapatatakan nyo na lang po dun sa I will make a video on that, Mr. Julius, kung ano yung separate video na malalaman ko. Kasi bago lang din ako nagpunta doon sa what do you call that? Parang counterpart nila ng Ministry of Foreign Affairs dito sa UAE. So, bago lang po ako nagpaganon. I will show you my document kung ano yung mga tatak doon. I will make a video on that. Thank you so much, Mr. Julius, for the suggestion. That's a very good suggestion. Si Miss April sa Philippines or Saudi. Okay. Kung may exit visa, I think it would be fine, Miss April. Pwede po kayo mag-tourist dito. And kapag pumasok po kayo dito sa UAE from Saudi, medyo madali lang po siya compared sa Pilipinas. Actually, generally guys, UAE, although strict sila sa mga ngayon, actually yung UAE, open na talaga siya for tourists. As in, they are open for tourists kapag kayo dito. And ang challenge lang talaga this time is if you are coming from Philippines. Kasi yung strict po is yung immigration. They just want to protect your rights. Baka na biktima na po kayo ng human trafficking or illegal recruitment. So they want to make sure that you are not one of these. So medyo mahirap talaga kapag galing po kayo sa Pilipinas. But po galing kayo sa other GCC countries, kapag cross country kayo or galing na kayo sa Dubai, Oman, sa mga kalapit na bansa dito sa UAE, I think mas better siya kasi hindi sila strict pag papapasok dito sa UAE pag ganun siya. Okay, from Mr. Julius. From CLA, led pa. Miss Lerma, ask ko lang kung okay din sa Taiwan mag-tour kung mag-cross country po papuntang UAE. Okay. Actually, any country na magko-cross country kayo papunta sa UAE, it is okay na siya kahit saang country. Again, yung strict lang po talaga is yung makalabas sa Pilipinas. Pagpasok niyo po dito sa UAE, as long as may valid visa kayo, may mga PCR test kayo, hindi kayo positive sa hindi sila strict sa pagpapapasok. Kasi nga, especially when you're going to Dubai, kasi nga, Dubai is very dependent sa tourism. Ito yung main source nila to boost their economy. Kaya tourism yung nila. So, nagpapapasok na talaga sila as long as may mga yung mga documents, PCR test, may mga entry permits ka, something like that. So, open talaga sila po. Miss Selalepta, thank you for your questions. From Miss Nanette, may chance ba na makapasok as tourist from Manila to Dubai without affidavit of support? Okay. Kung ganun po, Miss Nanette, kung wala kayong kamag-anak dito sa UAE, just make sure that you provide yung leave letter nga,
proof that you are capable of traveling, na may enough fund kayo kung ano man ang mangyari dito. Hindi naman sa nagpe-pray tayo, pero kung may ano man ang mangyari sa inyo dito sa UAE, may enough fund kayo. So, mag-provide lang po kayo ng mga documents na to, and leave letter, certificate of employment, to make sure na babalik po kayo sa Pilipinas. From Miss Rose, Ma'am, paano po yun? Tapos na po ako contract dito po. Pirma po ba ako bago contract dito sa Saudi? Tas bakasyon na po ako Pinas. Gusto ko po mag-Dubai. Wala po akong maging problema. Ano sabi niya? Paano pag natapos na po siya sa contract? Actually, kung gusto mo, pwede ka namang dumaan muna dito sa Dubai. Dumaan dito sa Dubai, then Dubai to Philippines. Ano ba po bang plano nyo? So, kung pupunta po kayo dito sa Dubai, Miss Rose, gusto nyo bang mag-work dito? Maghanap ng work? Or April, thank you so much po. You're welcome. From Mr. Julius, strict ba ang immigration natin ngayon? Kasi pupunta ako dyan by November through visit visa. Complete ako sa documents and supported ng misis ko noong 2016 kasi sobrang strict. Okay. Nung ako po, Mr. Julius, 2016 po ako nag-visit dito. By November, I think it's still medyo malayo pa naman po siya, Mr. Julius. Actually, sa ngayon daw po is medyo strict talaga daw ang immigration ngayon. But in your case, since you are traveling pa man sa November, I think it will be better that time. And I think that time is a perfect timing kasi dito at that time po, Mr. Julius, is Expo 2020. So, medyo mag-open talaga ang UAE. I believe na mag-open talaga ang UAE for any tourist na pupunta dito sa UAE. Kasi Expo 2020 po yan siya. Matagal nilang pinagplanuhan po yan. So, I think your timing is a perfect timing po. Thank you, Miss Sila. From Miss Rose, mag-work po, ma'am. So, Miss Rose, kung ganun po, pwede kayong pumunta dito as tourist, mag-try kayo maghanap ng trabaho dito sa UAE. And then, kung makahanap pa kayo trabaho, pwede na kayo hindi umuwi muna ng Pilipinas. Ganun po. Kasi pag hindi po kayo nakahanap po kayo ng work dito sa UAE, hindi po ata kayo makakauwi in 1 year. Depende po yun sa company nyo or sa amo nyo. So, that's I think. Mr. Julius, thank you, ma'am. Perfect. Thank you po. Malapit na po matapos ang ating live. Please ask me your final questions. If you have questions pala, guys, anything else na na-discuss natin or may gusto kayong i-clarify, you can ask me or DM me in my Instagram account, Pinay Abroad Vlogs. And also, please follow me. Thank you so much. DM me there, okay? From Miss Nanette, my brother po ako dyan, kaso hindi po abot ng 10K yung salary. Hindi kayo affidavit of support, I think, as long as kapamilya nyo, okay lang po yun siya. As of the moment, Miss Nanette, medyo okay. Kailangan kasi nila talaga ng may kapamilya kayo dito. Pero kapag second cousin, first cousin, medyo sila. Kahit na nga may kapamilya kayo, kailangan nyo pang prove na capable kayo to travel din. Ganun po siya. Actually, Miss Nanette, then you can try your brother kung makakakuha ba siya ng affidavit of support. Try niya lang. Kahit na hindi 10K yung salary niya, pwede siyang mag-try. Kasi nag-message sa akin na nakakuha siya ng affidavit of support kahit na hindi 10K yung salary. From Mars, hello Mars! Shout out to Mars na isa sa mga avid subscribers ko. Hi Lerma, if ever ba may experience ka na sa Dubai company but remote work, is it considered UAE experience already? Yes, it's considered UAE experience kasi pwede mo naman po siyang ilagay sa sa employment tas kung may ka din, may contact ka din ng HR nyo,
pwede nilang tawagan yan. Actually, yung mga company dito, nagtatawag din talaga sila ng mga previous companies, especially sa UAE. That is considered na po UAE experience. From Rose, thank you so much, ma'am. From Mr. Alan, ma'am, pwede mag-ask regarding pag-apply ng OWA. I'm here at Alin. Actually, Mr. Alan, I will share that in a few days kasi mag-apply din po ako ng OWA. Na-expire na po ang OWA ko few months ago. So, kailangan ko within this week, I can share the detailed information. But Mr. Alan, sa mga sa nalaman ko, I think I have information I can share. Is it your first time, Mr. Alan, na magpa-OWA membership or po siya? Renewal po siya. Message niyo po. From April, pag tourist visa po, okay lang ba na wala kang family member na nandun? Tsaka magkano kailangan na pocket money? Miss April, kapag tourist po, tourist, okay lang ba? Okay, pag tourist po, actually yung tourist guys, not necessarily naman na may kamag-anak kayo dito sa UAE, kaya magtutourist kayo kasi pupunta kayo sa mga di ba, mga tourist spots dito sa UAE. But make sure you prepare the accommodation, yung mga flight pabalik nyo, itinerary, ganun siya. Kasi pag tourist visa, yung magiging sponsor nyo po, kibali niyan is the travel agency, yung airlines, or kung sa hotel, kung sino man ang nag-arrange ng tourist visa nyo. Ganun po siya. From Mr. Alan, first time. Okay. Kung first, base lang to na sa nabasa ko, sir, ha? Kung first time nyo po, kailangan nyo pang mag-Polo, i-verify yung contract nyo sa Polo, i-search nyo lang po yung Polo. Pwede ko pong i-send sa iyo. I-DM nyo po ako sa Instagram ko, Pinay Abroad Vlogs, and pwede kong i-send sa iyo yung website ng Polo. Magpapa-verify po kayo sa Polo ng contract nyo, and then after Polo, sa Polo verification, and then sa Polo may kailangan ka mag-reserve ng what do you call that? Magpa-appointment, I mean. So kailangan niyo ng contract nyo, and I think employment certificate kapag first time yung magpa-OWA membership. After Polo, pwede na kayong pumunta sa sa Philippine Embassy para makapagpa-membership. Pag first time po, medyo marami ka pang babayaran. I think pag verification ng contract, I think is 50 dirhams. Basta wala siya sa 100 dirhams. And then yung membership is nasa 90 something. Ganun po siya, Mr. Alan. From Nanette, thank you so much, ma'am. From April, thank you so much for the information. I hope makapunta ako dyan and we can see you. Thank you so much. Thank you po. See you next week in my live, 8 p.m. Philippine time. Guys, again, if you have any other questions, you can ask me in my Instagram, Pinay Abroad Vlogs. And thank you so much, guys. Bye. Bye. Have a great weekend.